Magtanong tayo. Hi. May CR po kayo? Ay, pang bata. Samahan mo din. Ito po. May 50 na lang kayo. Wala po. Ingon manggod nila po. Bili ako ng cake. Ano eh? Ito na lang ay. Buntukan na. Kung gusto mong magustuhan mo. Suma. Sige, ma. Malapit tayo, mami. Uwi na tayo. Kunat to? Na parang malagkit. So, nung pagka-uwi namin ng bahay, kumain lang kami saglit, nagpahinga ng unting-unti lang. Tapos dumiretso na kami kaagad kila Tita Mate, kay Tito Warly, kay Tatay, saka sa Tito Kong Kambal, dyan sa sementeryo. Kasi baka magtampo sa akin si Tatay, hindi ko pinasyal. Kaya, yun. Paano to napasok eh? Paano to napasok? Hindi, wala pa ito noon. Wala pa to. Dinadalahan sila. Sa inyo, kandila lang, no? Hindi, sa amin, doon na sa... Magpipray ka ba doon sa altar? Doon Ito. na lagyan dito. Hindi na po kami magtatagal. Daan pa kami kay Tatay. Bye-bye. Dito na lang. Bye-bye po. Ang dami na. Dadaan po kami. Makikidaan po. Pasensya po.
Pag kinapasok ko yung kay tatay dito, isang na doon. Wala din pa dati. Ay, wala pa ito? Ang bilis ah. Hello. Ay, tatay. Tatay Alfredo. Tapos ito, Arman. Great. Hindi ko rin alam. Ayun din yung Tatay, ano yung gym mo dito? sumagat. Kaya ito, DS yun, di ba sabi mo? Oh, kay nanay yan. Yung gym. Ay, yung gym. Ay, share na lang po kayo. Pakagalindis yan. Galindis ka dyan. Na, si mama hindi nakasama. Nagbabantay ng apo. Tatay. Ay, mag-hi ka. Hello. Mag-hi ka. Si Shakira, tatay, agkabukuan na ng libing mo ah. Mahirap sumambiyahin. May COVID yun. Mahigpit. Marami pong kailangan, hanapin nila. Tapos quarantine pa. Ikaw nga di. Wala kami lang. Mga titos, tatay, bye-bye. Bye-bye. Hindi ka nakita ni tatay. Oh, di ba? Yan, iusog mo. Oh. Tikitan Dito lahat kami yan. ngayon sa San Jacinto. Meron pa rin dito. Ah, nakakamiss. Nakakamiss. Yan sila. Yan sila. Noon may burger dito. Ngayon wala na. Parang nilaglipat na sila. Na talagang sasama bukas. Pagod na sila. Pagod na sila sa biyahe. Goodbye na lang, ganun. Goodbye na lang ganun. Yan sila. Ulitin. Pagkasal ni Ate Joy Joy, balik tayo ulit. Maglakad na lang tayo. Sige, sige, para ano. Kasi siya, one way lang natin. Ay, oo. Ikot siya doon. Kasi, buhay pa pala ito ay. Buhay pa. Ano? Dio? Lenny Kiko. Ah. Tara. Doon na lang tayo daan sa kabila. Saint Hyacinth. Yung isa. Simbahan. Simbahan din. Gusto mo tumingin? Hindi, parang ano tawag? Parang ano lang yun. Tingin ka sa loob. Renovate na din siya sa loob. Oh, bago na. Kasi sa ano lang, parang sa Kisabi lang. Ay. Saint Hyacinth. Ito si Saint Hyacinth, di ba? Yan. Oh, Lenny daw siya dito. Ay, bawal lang. BBM siya. Ayan oh. Lenny daw siya dito. Ayan oh, pink oh. Ayan. Hospital ha. Oo. Saint Hyacinth. Picture ka? Picture ka? I-picture. Dagupan. Oo, Doon sa ka Dagupan. nag-aaral mo, Be? Oh, sa STI, sa Dagupan. Ano siya kan? Doon ka nag-boarding house ka? Hindi, uwi-uwi. Malapit lang naman. Malapit lang naman.
30 minutes? Oo. Para bigyan mo na. Oo. Hindi, mas malayo ang Biliang. Natrabuhan mo. Mas malayo ang bili ata. 1 oras ang Biliang. Naamoy ko na. Ay. Yan na, naamoy ko na. Lumipat na pala sila dito din. Kasi noon, doon sila. Yan. Ito. Ayan o. Ayan. Oo. Namiss ko yan. Ay. Kaya tayo na po sila. Ito yung squid, no? Yes. Wala na yung puti, yung crabs. Crabs. Oo, wala na nun. Kuha kayo, kuha kayo. Kuha kayo, ah. Nahihiya pa. Ay. Hindi na siya isaw. Ayun na. Carrots na siya. Hindi na siya isaw. Ano pa rin dalang flavor? Ay, meron. Meron pala. Pero inaluan na ng carrots. Ang sarap, Jay. Sarap. Hil. Okay. Ako ng sausawan. Hindi, baka ayaw nila nito ay. Baka gusto nila ng ibang flavor. Ano yan? Saan dyan? Spy? Hindi. Saan? Sa baso. Isaw. Prito. Bibili pa siya. Isaw daw. Isaw. Luto na po ito? Oo, mainit lang yan, madam. Ah, sige. Dalawa lang. Tag-isa lang tayo. Ano to? 3.20. Ito naman Tatlo yan. 20. Kalis na siya baboy naman. Yun na lang. Gusto niya lang isaw, te. Isaw. Sure. Ikaw. Isaw ka. Ito. Magkano po to? 3.20 din. Ah, yan. Yan? Loading. Ay, mix na lang. Piling mix. Ilang isaw? Dalawa. Pa. Ayan lang po. Oo. May manghang kuya. Manghang yan. Parang hindi galing sa Ilocos ba? Ano nga ako yung suka? Ano ako yung suka niya? May tissue dyan. Hindi na yan. Hindi ka sulit na pa yan. Ang binili. Tunay. Ay, dito tayo. Ay, dyan na. Ayan o. Ayan o. Ah, doon din. Hindi yan, kukunin kaya. Ayan, mga nandyan. De. Buti dito, pwede kahit sa mag-park pa. Kahit sa mag-park pa sa kalsada. Dito kay. Okay lang. Hindi naka-on yung simbahan. Kasi ano na ngayon eh. Bukas din yung pag-avoid. Siya naka-on.
Hindi maliwanag ang simbahan. Pag ganyan, sarado. Iwan ko, sarado naman. Sarado? Bakit may nakapasok? Ay, iwan ko lang ha. Walang ilaw. So, andito kami ngayon sa Manawag. Bibili kami ng souvenir kasi hindi kami nakabili sa Ilocos. Nanay, may Pangasinan. Pero Pangasinan sa Kamanawag. Ano po to yung ganito? 50? Tanungin mo kung magpabilis sila. No. Pakita mo. Ngayon tayo. Ako sa Panggaron. Pakita mo Sabihin mo kay magsasara na sila. Meanwhile, At ayun na nga, Marites time tayo guys. Actually, pumunta ako dyan dahil manghihiram ako ng timbangan. Dahil titimbangin namin yung gamit namin para sa airport bukas kasi uwi na kami. So dyan, kapitbahay namin yan. Si Auntie Ging, si Auntie Myrna. Yan yung kapitbahay namin noon. Yung bahay namin nandyan sa gilid. Hindi na video ni Daddy kasi kalimutan kong i-video yung bahay kung saan ako lumaki. Ganun. So, yun. Ang nakatira na dyan ngayon, yung pinsan ko kasi nabili na nila yan. Naku, ayaw talaga pawa sa pagmamarites. Pero yun naman, pangangamusta lang yan. Kasi namiss ko sila at ngayon lang ako nakapasyal sa barangay namin. So, ayun. So, dyan yung gate ng bahay namin, guys. Sayang nga, nakalimutan kong i-video. Hindi ko napakita sa inyo. Di bali, next time na lang, guys, pag makabalik kami. Birthday ni Kuya MJ. Tignan mo, Balik kayo ulit nito sa December. Happy birthday to you. Balik si Tia. December ulit ha. Chor. Romeo, baba ka. Kasi vlog ni Asoya. Oy, may nagugutom na. Oy, mamaya na kayo magkalintong. Chor. Ay, nakakamiss talaga. Ito talaga yung gusto kong balikan sa Pangasinan yung maingay. Alam mo yun, yung masaya, maingay, kompleto. Actually, hindi kompleto, pero at least, di ba, magulo sa bahay, ganun. Nakakamiss. Hindi pa nagwa 1/4 yan. Sobrang dami ng pamilya kong Garcia. So, sana next time kompleto tayo. one eternity later. Bye, Nana. Yung dalawa doon sa likod, pakibot mo nga adyo. Bye, Nana. Si Talia eh. Bye, Nana. Bye, Nana. Bye. Bye, Nana. Bye. Bye. Si ate ay. Babay na kay Nana. Dito na pala si Tito Junior.
Yan si tito mo. The depositor. And the other one. And this one. Yung isa missing pa. Ay! Missing pa yung isa. By the way guys, katatapos lang namin kumain. So, hinihintay pa namin yung isang depositor. Pagkatapos ay mag-check-in na kami. Actually, maaga pa. Pero, mag-check-in na lang kami para okay na yung mga gamit. Bulin mo, okay lang yan. Kasi Talia. Check-in na lang para gagala-gala na lang kami dito sa sa airport. Yun. Ay, sus. Okay, let's go. Pauwi na kami. Papunta na sa third floor. Doon na kami mag-stay. Wow. Hindi ka naman kumakain, Talia. Hindi yan lang, wow daw. Ay, bayong na. Ang mura naman ito. Bayong. Bayong? Buy one, take one. Bayong sa palengke. Magandang klase naman siya. Hello guys, so mamaya pa yung biyahe namin kaya tumitingin-tingin muna kami dito sa airport, pumapasyal muna kami. Wow! Hala! Wow! Sige. Balik na lang tayo, mamaya balik tayo. Wow! May playground din lang natin. Playground dito? Baka meron. Meron din sa doon na lang kami. Wow. Which one? Uminom sila ng tubig. First time ni Sofia dyan. Sofia dyan sa gilid. Sila, uy. Baka nag-CR. Uy, Sofia, mas mabilis ka pa sa amin. Sana dito na lang sila tambay kanina, oh. Di. May playground, oh. May playground. Ang binili na lang ito kanina. Sayang na po. Playground sana kayo ni Bobby. Pero tulog. Hindi ko mabibili. Guwapo daw siya. Ulitin mo daw. Information of all Ozambi's found guests on Cebu Ipa, City picture Airport mo. emergency 783. Please be advised that their final date. Pauwi na po kami. Hello. Hi.
boarding Davao guests on Cebu Pacific Air Flight 979. May we have your attention, please. This is not yet your boarding announcement. Once again, we are not yet boarding. This is the pre-boarding announcement for Flight 979 from Davao. Guests will go ahead priority boarding service. Guests traveling with infants and small children, elderly guests, and those requiring special assistance will board first, followed by the rest of the guests. Please have your own boarding permit ready for Ikaw. Oh, magpuna ka. Wala pa naman. Ay, sumuko muna ikaw. Wala ka ipakita ang tito. Yan, nakasakay na po kami ng airplane. Hello, Pia. Yan, sila mama nasa kabila. Yan. Dapat doon kami. Wag na, mamaya na. Kulit-kulit ni Talia. Gusto niya, ayan o, natanggal na lahat ng mga papel dyan. Binuklat niya ng binuklat, tinapon. Oh, Wala na mga do's and don'ts. Tingnan mo yung may X, saka check. Kung green, pwede. Pag may red, bawal. Yan. Lahat. Tingnan, pakan. Wala. Thank you. Thank you, so thank you. Thank you. Ew. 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 Grabe na. Main din. Yan. Mami ng maganda. Yan. Lapit. Maganda na mami. Nandun sila mami sa papa. Hello everyone, this is Loko Miguel na together with my na. team. Hindi na ako makikita, boss. Do you want to know? I think all about you. And I think I have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day, and it's smiling, holding on to your tight. I guess the hearts can align, and it feels so bright. Oh my gosh, napunta tayo sa clouds. Hindi na napunta tayo sa clouds. It feels so bright, it's like your love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now
what's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. Nagkita na sila. Ulaw-ulaw, nahihiya. Nagirisan na muna sa aeroplano, te. Namiss ka ni Ate Pia. Namiss ka ni Ate Pia. Ulaw-ulaw siya yun. Namiss siya. Nakita niya si nanay niya. Ang ganda ng smile niya. Parang nag-abot siya ka. Tsada kayong smile na pagkakita. So we're here na, guys. Ay, dinimot eh. Ha? Alay, doon ka na rin sa likod eh. Doon ka na rin sa likod eh. Hello guys, so nakauwi na kami ng bahay. Hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi wala na, lobat na ako. Pati yung katawan ko lobat na, pati yung mata ko lobat na, ganun. nakatulog na ako as in. Tapos ayun, kauwi lang namin ng bahay. Dito ko na tatapusin yung vlog, guys. Thank you for watching. I hope you like it. Please like and subscribe. Follow my social media accounts. And I'll see you guys soon. Bye-bye! Bye-bye!